Hello mga kawigel, welcome back po sa channel natin. Sino si Richard? Siyempre sa kakatong ito ay magmumukbang po tayo ng special spicy patati with egg. Tapos meron po ang crispy mushroom. Nandito po yung ating mga sausawan. Nandito po yung ating kanin. Bago tayo magsimula, pray po muna tayo. So yun, hugas na po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Kain po. Super lambot. Sarap ng gatal, ang lambot po.
Lambot ng laman. Walang lambot talaga. Excuse me po. Bitin yung mushroom, wala na.
Ito pa pala, meron pa isa. Sobrang sarap po, ang lasa. Ay, excuse me po.